clear. Ulan kasi. 74 to Baker Street Station. Knightsbridge Station. Bye, Harris. Sa night beach. Errands. It's raining. Ulan sa London. Night bridge. Ako. Sarap ng high park. Yan yung high park. Taking bus to 52. Ito ang napaka-ano sa iyo. Mahilig sa gumawa ng roadworks. Yan, kung damage na rin yun. 1 week na lang nilang gagawin. Yan. Yung hangin na ng traffic. Ito the tree. Kanina nagpasak. Bye-bye. Skip lang. So, dapat na sila. Just wear a face covering. Ay, grabe na ulan. Pavel. Kaya ako nagbisikleta today kasi ulan. Okay. Normally, I run the runs. I use my bicycle. But now it's raining. I use public transport. I took the trip. Ito yung sikat na coffee shop dito. Pet Maison. Pet Maison. Posh. Ano coffee shop? It's raining. Ulan sa London. Sa night bridge. Ako. Sarap ng
Park. Taking bus 52. Cannot stop by for a coffee. I run errands today using the public transport. Galing ako sa Knight's Bridge, and then nagpunta ako ng Notting Hill Gate because I pick up or I collect the item there. Kasi opposite direction sila eh. Pero kapag binicycle ko lang yung bisikleta, may mga shortcut. But because the weather is not good today, hindi maganda yung weather, ayun, nagbus ako, tsaka nag-tube. But it took longer kasi paikot-ikot pa eh. Tsaka nag-stop sa mga bus stop. Kaya yun, medyo napatagal. Natagalan. Ngayon, pauwi na ako. Nagugutom. I want to stop by the coffee shop or somewhere. My time is not. Ipitapin ko pa yung mga bata sa school. Kaya kailangan kong i-drop by yung laman yan. Kasi frame yung laman ng bus. Mas gusto ko kayang lumalabas-labas. Kaysa nasa bahay lang. Kaya pag sinabing, can you do this? Gusto ko na. Kasi mas relax ako pag lumalabas. Lalakad, magpapahangin. Pag may time, magkapi-kapi. Ganun. Pag ganun. May roadworks na naman dito. Ito ang guys, mga kapot-pot. Yan pala ang name ko invented name. Mga kapot-pot. Ayun. Kasi yung nickname ko, pot-pot. So, patawagin ko kayong mga kapot-pot. So yun guys. Mga kapot-pot. Yung naayaw kong nagmamask. Kahit nasa Singapore, nasa bus, nakababa, ganito yung mask. Saka ko lang ilalagay pag may sisita. So ayun, nandito na ako. Salamat sa ayun, konting journey. Yung buhay ko dito, buhay-buhay. Relax lang. Relax lang ang work ko. Relax lang kasi ang amo ko. So ayun, we'll update you guys. Dahil umuulan ngayon, Monday, June 21, raining. Salamat sa panonood. Wala si Yoko malaki na si Yoko. Hindi ko na siya may bisikleta. Dati nilalagay ko siya dito sa bag. Bisikleta. Kaya pala may mga bin sa likod ko. Yun. Collection day to day. Kaya marami. So yun. Salamat guys. Mga kapot-pots. Salamat sa pag-watch. Bye-bye. They're doing stretching, yoga. You're doing yoga. Yoko. Yoko. And up and down, and you pull down.
Putin.